kayo sa pamilya nyo, you decided na mag-sacrifice. That's why you came out here. Tama ba? Hindi kayo nagpunta dito para tingnan yung disyerto sa mga puno. Ganon. Pansinin niyo yung mga langis, kung bumaba, tumaas yung presyo. Wala kayong ganong plano, di ba? Pumunta kayo dito so that your dreams may become a reality. Correct? Now, this is not a smart move. Meron kang fixed income, sa OFW, sweldo ka, that's a good thing. At may business ka pang na-establish. Tama? Because most OFW story, when they come back home, walang na-invest. Walang investment. Bakit? Napunta sa gastos. Pinadala, pinambayad ng kuryente. Nagpadala, pinambayad ng tuition fee. Nagpadala, pinambayad ng apartment. Saan yung ikaw doon? Nasaan yung para sa'yo naman? When the time comes na may edad ka na. Minsan wala. Right? So, gagawin, tendency, same story, mabalik ka dito. Marami akong relatives na ganyan. They work for Saudi for like 20 years. Umuwi lang dahil may lung cancer na. So sad. Kasi umuwi, wala na ipuntaan. Kasi nga may padala lahat eh. Now, gayahin niyo yung nangyayari sa Singapore, sa Hong Kong, na nauna na sa AIM. They work hard doing their job as a FW, and then naging global. Good thing happened. Lumaki income, umuwi for good. Ito lang nangyari. Pag uwi, may substantial income siya. Mas malaki pa doon sa pinanggalingan. Diba? Galing? Diba? Tama ba? Kaya text nyo yung mga relative nyo na sa Pilipinas. Sabihin mo, okay, magmula ngayon, stop na ang padala. Attend ka muna ng seminar sa head office. Pag hindi, putol ang allowance. Ganon! Dapat, di ba may kasabihan na, don't send them and give them a fish. You need to feed them for a day. Teach them how to fish. Tama ba? O alam lang nilang kalagayan natin pag malayo kayo sa ibang lugar. Tama? Ilang birthday na na-miss nyo, ilang PTAs, wala kayo. Tama ba? These are, you know, parang, siyempre masaya ka na lang kahit nagpapadala ka, pero deep inside, iba pa rin yung nandun ka eh. Tama? And those days should stop. Should end. Okay? So I want you guys now, when you start in global, you start part-time with quality na work. Because someone out there, the moment mag-invite ka, baka mas yung bibigyan mo ng calling card, makakagaya ni Francis. Sa global, marami na changes na nangyayari over the last 9 years. I'm gonna put you some insights para pag nag-invite kayo, marami kayong sasabihin. Number 1, marami tayong breakthrough. Last year lang, 2 Guinness World Record ang na-break ng AIM Global. Paano yun? The biggest emoji, the biggest smiley in the world. Walang makakabuo niyan. Hindi AIM Global din makakapag-break. Bukod sa may disiplina ng mga tao, ang dali, sanay na kami sa bilog-bilog eh. Kaya nung sinabi nila, buo tayo ng malaking bilog. Ay, sanay na tayo dyan. Right? Bago kami umalis ni VP, Arnel, Red Cross was there in our office. Again, anong feedback? 3 years ago, nag-Red Cross bloodletting na kami. Sabi ng Red Cross, this is the first company na na-realize namin, malaki pa kayo sa okay? Pero baka ka, mas marami kayo dinonate na dugo. Nagkulang pa sila ng bag. And marami na silang ni-reject. Apila pa rin yung labas. Sabi ko, kasi marami kaming heart of a volunteer. Ginuwas yung company with so much love. Kaya nung sinabi ng presidente na mag-donate tayo, lahat yan mag-donate. Basta may dugo, huwag na mag-donate pag wala ka ng dugo. Alam nyo, alas 4 yung cut-off. Sabi nila iba, ba't ka uwi na? Kasi hindi na kami nakapasok, alas 4 na kasi. Galit pa yung tao na mag-donate na hindi na nakuha na ng dugo. Ganyan katindi ang puso ng mga tao sa global. Nung bago kami umalis, ang dami pang hindi nakapasok sa building kasi nga ini-screen mabuti ng Red Cross. Guess what? Nagkulang na naman sila ng bag. So, sobrang dami na volunteer. So, ang global hindi lang more pera-pera ito. Meron din kami ginagawa community service. Kaya buhay na buhay yung Alam Foundation natin. Pagka napansin nyo sa website, buksan nyo yung mga photos ng AIM Global, Alive Foundation. Wow! World class po. Mga fund na nare-raise because of these top earners. Maglalaki magbigay. Kaya pag kayo yumaman, mag-donate na rin kayo. Ano pa? Bukod sa 2 Guinness, last year,
Hindi ko alam kung maging proud ako, pero na-awardan tayo as the top 12 ng taxpayer according to BIR. Because last year, 2014, nakuha natin yung award 2015. Hindi na ako pumunta, si Jason Lino na lang nagpunta. Baka mamukaan pa ako eh. Alam mo na, iwas kidnap tayo. Okay? Yung maging rank ka na lang na number 12. Kasabay mo na dyan yung Jollibee, McDonald's, Globe Telecommunications. Ganong kalaki ang in-global sa Pilipinas. Okay ba? Ano pa? Meron na tayong 13 countries. And guess what? Most of the distributors who open new countries, ang nasa tuktok ko ay Pilipino. Wow. Meaning, okay, sabayan natin yung sikat ni Manny Pacquiao. Because Filipinos are not only a hard labor, leader po rin tayo pagdating sa business. Kaya nag-iba na yung trend ngayon. Dati, American company papasok sa Pilipinas, tayo nasa ilalim. Ngayon baligtad na po. Sa galing ng Pilipino, dapat naman tayo ay makilala, hindi lang mga hard labor. Makilala rin tayo, magaling tayo pagdating sa negosyo. So, lahat naging case changer. So, nagbukas ng UAE, nagbukas na yung Africa, Europe, nagbukas na po 13 countries. Saan po nakuha yung pagbubukas na yan? Sa Facebook. Okay. Facebook. O ayun, Facebook, pwede din. Okay? Now, nung panahon namin nila Arnel, mag-network kami, wala pang ganyan, internet, online, wala kaming ganun. Bago kami makapag-invite, it will cost us 1 day para puntahan yung kaibigan namin na prospect para ma-invite. Maghapon mo nang hinanap, hindi na pala doon nakatira. 3 taon na, right? Hindi man ako na-notify. Pero ang point ko, wala kasing communication. Hindi gaya ngayon, i-text mo lang, email mo, FB mo yung friend mo, buhay ka pa. Siyempre, may inis yun. Bakit? Diba? Kasi buhay pa siya. Okay? Nakikita nyo na yung pictures nyo sa Facebook. Ngayon, as we speak, marami sa inyo, malamang na ipadala na online yung mga pictures. Ganoon na tayo ka-real time. Tama ba? Malamang sa Pilipinas, hindi ko nga sinasabi kung nasaan ako, maggulat na lang ako, may nag-text eh. Andiyan ka pala apply sa Brunei? Hindi ako nagsabi sa iyo, ha? Tama? Ganoon na kabilis ang communication ngayon. So, mas mayaman ngayon yung panahon na sumali during the last few years because of this online. Mas malaki ang pera kinikita ngayon ng mga global members. Believe me, because of this online. And that is your era today. Hindi nyo kailangan mag-resign sa work. Hindi nyo kailangan umalis ng trabaho. Kaya yung mga ginagawa na nasa Hong Kong. Mag-work sila 2 hours, 3 hours. Mamaya nasa CR na, nag-Facebook na. At in time, mamaya, kundi sunog ang bahay mo. Ganyan! Tinatakot yung mga prospect. Alam ko saan ka nakatira sa Pilipinas. No? So, ano pa nangyari? Over the last year, good news, the top CEO in the world, according sa MLM, na-award kay Doc Ed. Tinalo natin yung Europe, tinalo natin yung US. Bakit? Sa sobrang dami activity kasi ni Doc Ed. Sobra pagka ako umuwi na alauna, alas 2, dadaan ako sa opisina niya, nakikita ko, nagtatrabaho pa siya. Bumabalik ako sa trabaho. So, kunwari, busy na lang. Nakakahiya eh. Ako matutulog na siya, mahataw pa eh. Tama ba? Hindi lang yun. Last year din, nabag din natin number 1 MLM in the world. Okay, because of so many success stories. So many product testimony. Sa testimony, wala na akong masabi. Because the product really works. Dito sa inyo, marami na kayong local na natutulungan na ng products. So the products, para mabilis na lang kayo magkwento, kayo na magkwento, kayo na gumamit. Kasi mayroon magkwento ng isang scene pag hindi mo napanood. Ikaw mismo. Kasi ang hirap din mag-share na ito, maaari magaling sa rayuma. Tapos ikaw hinihilam yung paa mo. Ano meron? Pero rayuma pa tayo. Diba? Para niloloko pala yung kliyente. O ano nangyayari sa ito? Magaling sa asma. Magaling sa asma. Hindi ka makahinga. Ikaw pala may asma. Magaling sa asma yan. Okay? Now, about my personal stories, experience about 9 years, almost 10 years tayo sa Global. Ladies and gentlemen, kagaya na sinabi ko kagabi, naalala niyo yung si Andrea, yung may cancer, okay, na dahil sa product natin, bumaba ang buhay niya, na may tanning na. Those are the record stories
na ano yung in global na laki ngayon is because those testimonies. Okay? So sa testimony, wala akong masabi. Ang dami. I-search nyo sa link natin, marami kayong maririnig. Meningitis, yung mga na-stroke, yung mga may incurable na yung kanilang mga diseases. Well, ang dami natin testimony dyan. Okay? So, yun na lang, i-copy-paste nyo na lang yun when it comes to links. Okay ba? Okay ba yun? Now, sino sa inyo gusto yumaman? Nasa masaya. Okay? Okay, ganito gawin nyo. Okay. Since nandito kayo, to become wealthy, hindi nyo kailangan malis sa trabaho. Dagdagan mo lang yung skills mo. The more skills that you have, the more money you're create. Kasi kung nurse ka, sorry to tell you, but ang skills na alam mo lang, nurse lang. Katulad ko, engineer ako. When I'm still in PLDT, I only have engineering skills. Pero nung sumali ako sa networking, na natuto ako mag-recruit, well, good news, dalawa na skills ko. Engineering and recruiting skills. Tama? Nung matuto na ako mag-present, tatlo na ang skills ko. Engineering skills, recruitment skills, and presentation skills. Tatlo na. Natuto ako mag-close. Nakakapag-close ako. Sumikita ako, right? 4 ng skills ko ngayon. So, develop more skills, mas mabilis kang yumaman. Yes. Tama? The reason why you got here, automatic meron ka na attitude. Kasi hindi pwede matamad dito eh. Hindi rin pwede yung pumunta ka ng Buray para wala lang. Bebe-bebe ka lang, hindi pwede, right? Pumunta ka dito for a reason. So, automatic na attitude ka na. Subukan mo hindi maging hard work, palitan ka ng boss mo, right? So, attitude is already there. So, what you need now is add more skills. Correct? Kung nare-reject ka, good news. I-handle mo yung rejection. Meron ka na rejection skills. Tama? Tandaan mo yung many moon ka, but many men ka. That's why, many ka. Ha? Ibig sabihin, pag yung kausap mo hindi sumali, okay lang. Walang personalan. Bilog-bilog lang to. O sabi mo ulit yung, kasi lost naman niya yan eh. Yung mga friends ko, kung nag-stick ako sa kanila and I handled their reasons, malamang wala ako sa harap niya. Tama ba? And lastly guys, ang leverage ninyo para mabilis kayo yumaman, kanino ba kayo nananagot? Kanino ba kayo nananagot? Yan ang leverage ninyo. Kasi pag yan ang nagdikta sa inyo, automatic lalabas yung galing ninyo. Hindi natin kailangan magkita araw-araw. Hindi natin kailangan kausapin araw-araw sa mahal. Kasi yung kanino ka nananagot. Ako, nananagot ako sa nanay ko. Because OFW for so many, from grade 5 hanggang mag-graduate ako ng college, I never saw my mom. OFW siya eh. Kailangan niya mag-stay sa Canada for 12 years. Because gusto niya i-avail yung citizenship. So nung ma-avail niya naman yon, automatic migrant kami, right? Kaya hindi ako nakapasa. Bakit? Siguro guwapo. Hindi, ewan ko. Ano? Hindi ako pumasok sa kanilang criteria because bukod sa overage ako, 23 na ako eh. Wala akong job available in Canada. Wala akong magiging trabaho, computer engineer. So I only have 2 choices. Stay ako, I have PLDT career plus a networking career. And guess what? God is good. Talaga may plano. Wala ako na-deny. Otherwise, Canadian ako. Malamang wala si Arnel. Downline ko siya eh. Kung nag-quit ako on my first year, hindi ako nagtuloy-tuloy sa networking, walang in global malamang din. Kasi part ako ng poste doon eh. Tama? So, sabi ng nanay ko, mayaman na kami, siyempre, mami na ang tawag ko. Sabi niya, nung December kasi ako, nagpasko ako sa California. Nag-move na kami sa California. Sabi ng mom ko, anak, you know what? Every night na we left you in the Philippines, I prayed and I cried at the same time. Sabi niya, may dahilan pala kung bakit hindi ka nakasama sa Canada. Dahil yung decision mo mag-stay. Kasi hindi ko alam, yung mailbox ko, nandun yung second letter ng Canadian Embassy. Hindi ko alam eh. Hindi ko na binasa, nainis na ako eh. Gusto ko ang sabugan ng granada yung Canadian Embassy. Hindi ko alam sa mailbox, nung apartment namin, may letter na sumunod na hindi ko na binasa. It's in the envelope, nakalagay yung logo, Canadian Embassy. Sa galit ko, tinost ko lang sa basura, hindi ko na binuksan. Kasi parang ma-frustrate lang ako sa naman at sabihin, again, you're denied, right? Diba? So, hindi ko na binasa. Whatever it is inside, I was busy with my networking career. I was working with these people already. Time na yun. I was so busy na talagang umuwi ako alauna ng madaling araw na.
Gigising ako alas 7, may kausap ako. Siningit pa ako sa flag ceremony. Okay, may mga kausap akong ganon. Imagine mo, siningit ka sa flag ceremony. After ng kantahan, balik ka na sa office. Wala palang makikinig. Okay? Pero hindi ka quit. Wala yun. Pilog-pilog lang ito eh. Okay? Now, 2014, nag-December ako sa mom ko sa California. Sabi niya, anak, alam mo, magmula nung pinadalan mo ko ng $2,000 every month. Kasi at the age of 25, tuloy-tuloy na ako magpadala. When I begin to make $250,000, was my fixed auto debit from my account to my mom's account. Hanggang ngayon. And all the money palang pinadala ko, hindi niya ginagala. Until nakabili ng first house, nakabili ng second house. Ngayon on the third house na siya. Lahat ho yun care home. Because that's the love, the work of God. Okay? Hindi na gusto niya maging caregiver. Ayoko naman stop here. Pero hindi na siya caregiver. Siya yung may-ari. Okay? Now, nung nag-December ako, sabi niya, alam mo habang kumakain kami, alam mo anak, buti na lang naiwan ka. No? Di ba? Yung desisyon mo palang ginawa dati, maraming buhay mababago. And that includes me. Kaya, ang question ko, yun yung leverage ko dati nung nag-start ako. Kaya even my friends don't join me, they didn't see the opportunity, they didn't catch the vision. Kasi ang leverage ko pala, hindi friends ko, yung mother ko. Kasi I want her to stop working in abroad. Kaya panay ang hataw ko noon, I don't make complaint, I don't excuse. Wala akong reason para tumigil. So ladies and gentlemen, what is your leverage? Kanino kayo nananagot? When you go back home, when you go back to your community, when you go back sa mga tinitirahan nyo ngayong gabi, you better ask yourself, bakit ko wala gawin na global? Is it for me? Is it for me? Is it for my family? Or is it for my time freedom? It's all up to you. The opportunity is here, nasa kamay na rin. That's my job for today. So, again, last year, ang AIM Global po, marami ng record na na-break. Sobrang dami na hindi ko na may kwento sa inyo for the next few minutes kasi we need to stop here. And siguro ang message ko na lang sa inyo, no? Alam ko ma-motivate kayo paglabas. That will keep you going. But discipline will get you there. Kaya once na nag-start na tayo, huwag na kayo mamimili ng tao because out there, maraming naghihingi na opportunity. Pag nilakita mo ang Pilipino, sigurado may reason na siya nandito eh. Tama? Mabuti pa tanungin mo kaagad sa straight. Pare, bukod sa sweldo mo, ano ba ibang source mo? Tanungin mo na agad. Narinig mo na ba yung global? Nakita mo na ba? Sumali ka na ba? Pare, tignan mo yung nakita ko kasi ang ganda. I bet pag nakita mo, magugustuhan. Ganun na lang. Pag ayaw, go to the next guy. Tama? Again, bilog-bilog lang, wala personal. Tama ba? Kasi pag ginanda mo yung reason na, mahirapan ka. Last, finally, of course, motivation is, sabihin na natin, not permanent. Motivation is not permanent. And so with bathing. Kung naliligo kayo araw-araw, it is something also that you have to do every day, on a daily basis. So motivation should happen on a daily basis. Okay? So congratulations again sa mga silver. Sobrang masiklin na nyo. Ang gold executive. Nagpakan natin. At least nakita nyo na sila ngayon. And of course, yung nag-break ng first global ambassador. Palakpakan din natin. Plus yung mga leaders na mag-stay dito, I'd like to recommend and listen also to life story of Jerry Ferrer. Kasi he will be staying pa dito for 1 more week, right? O 5 days. Meron siyang mga training siguro tsaka mga presentation sa office. You know this guy, kasama ko na siya for ilang years. Kung napansin niyo yung mga tao na ito matatangkad pa sa akin, right? Tama, no? Paano kayo napagalaw itong pagsot na ito yung malalaki na yan, no? Wala sa height yan. Wala sa height. Okay? Ha? Wala sa height. Alam mo mga cute? Laging manililig yan. Pero ang heart ang malaki. Oh! Gusto ka lang pang nasa yung heart ko sa chest ko. Now, itong guy na to, bukod sa dating assistant coach sa PBA, no? He's been with the industry for many years. Marami na siya experience. Pumunta yan dito, although magbubukas ng line yan, pero maraming success story sa buhay yan. Kaya pag yan nag-present, pumunta kayo, mag-bit kayo. Kasi iba, pag siya yung PBA player, iba to eh. Tama? Iba ang attitude, kasi may athletic, attitude to. Ibig sabihin, hindi pwede tatamad-tamad sa PBA. Tama? So, yung speakership niya, marami kayong matututunan. Kaya pag sa office, may bagong na tayo, so, punuin nyo ng tao yun. Kasi hindi nyo alam bakit mabit-bit nyo. Again, agil na pala in the future yan eh. Tama? When I met Arnel Limpin nung una,
Masungit to eh. Kasi boss siya doon sa trabaho nila eh. Tama ba? Kasi ayaw niyang nautusan. Siya nga nag-uutos eh. Tapos siya nagre-recruit sa kanya, tao lang niya, na lagi pa niyang minememohan. So paano ka maniniwala sa tao mong laging pasaway, right? Eh, wala siyang choice. Nakaupo sa seminar room. And the rest is history. Si Arnel Limpingin is became the Vice President. That is a training. Ano masabi? Last month ko yun, 1998 pa. Until today, nandito pa, kasama ko pa. Tama? So gusto ko magsama-sama tayo. I look at you na that is spiritual. Ang tingin ko sa inyo, second family from all time. Thank you. Congratulations again sa mga awardees. Thank you. At sa warm welcome ng Inflow. Thank you rin sa mga organizers. Thank you din. Palakpakan natin si Andy, si Sam,